by USRC, United Sualinians Riders Club. So ayan, bibigay sila sa atin, napipirman natin upang attendance natin yan. May sopas daw, ma'am. Ma'am, may sopas daw po. Mayroon pa. Oo. Sopas. Boy, sopas. Kasapot, ito po pala yung beneficiary natin ngayon, si ate. Ayan, yung anak niya. So, tanong natin kung interviewin ko lang. Ay ate, mas konting interview lang po. Bali, ano po palang sakit ni baby? Sir? Ano pong sakit ni baby? Ano po sir, may ano po siya, may hydrocephalus po, tsaka meningitis. So kaya po kami napunta dito, naipon-ipon yung mga rider na katulad ko para bigyan ng tulong si baby. Sir, maraming salamat po sir sa inyo. Wala nga naman po yun. Okay lang yan, huwag kang maya. Mamaya, marami yan. Makakalikom ng halaga. Di man ganun kalaki, pero at least kahit paano meron, no? Papalakas si baby, laging magdasal, no? Lagi tayong humingi ng panalangin sa Panginoon na sana maigtingan pa yung buhay ni baby. Salamat po sir. Okay lang po yan. Hindi po kayo kahit na Hindi hadlang ang ulan sa pagtulong. Nasa tao na yan, nasa puso na po namin bilang isang rider yung tumulong sa isang katulad ni baby po. So ayan po. Picture ko kayo. So ayan mga kasapot. Sino? Hi! Shoutout pala Alondra Motovlog, oh. Subscribe niyo po si Madam Alo. Sa ating mga bagong dating po na riders, nandiyan po sa harap yung ating attendance. Mag-attendance po tayo para mahanap po yung... Basta helmet ni Pinox, 80. So, ayan mga kasapot, please subscribe Alondra Motovlog. At saka, ito na po kami, nagpapas-helmet na po kami upang ibibigay sa tutulungan po natin. Ayan po. Good. So, ito. Kung magkano yung mali ko namin, yun po yung pamimigay natin. Wanito, Motovlog. Yes, sir. And Paragon Elite Charity Philippines Incorporated po. Burgos, Pangascasan chapter. I love it. So, mga kasapot, ito yung mga rider club na dumalo dito. Ayan, marami po ito eh. So mamaya pagkatapos po namin dito, pupunta naman po kami sa Agno. Ayan. Marami po yung dumalo dito.